Okay, so try natin ngayon. So free na dito sa linya ko. Nating maghabol lang mamaya. In 5. Okay na, ready na tayo, ready na. Kaya yan. Five, 4, 3, 2. Let's go. Kaya pa. 123 mga lods. Alright. Yahoo! 123. Okay, naka 123 tayo dun mga lods. Whew. Medyo kinabahan tayo dun. So yan, walang try. 123 mga lods. So try lang ulit natin for the last time. Last na yan, last na pala. Medyo maganda yung natin, no. 123 all stock. Ayan, so bakantihin lang muna natin. Okay na, let's go. Yawa. Wala lods. Hindi na kayanan. Bitin. Hey. So ayan, 123 ngayon yung top speed ng ating sniper. Full tank. Papalit din ng aking langis. Wala akong top box. Yung bracket lang meron. At stock ECU, stock lahat. All stock tayo. And then yun yung performance niya, 123. Depende pa siguro yun sa sa rider kung ano yung kanya, ano yung preference niya. So yun lang. maraming salamat sa pagsubaybay, and don't forget to click the notification bell, subscribe to my channel, and see you for more videos. Alright.